Nandito na kami sa bahay. Nandito na kami sa bahay. Magsa-celebrate ng New Year. Happy New Year, everyone. Si Joy, ayan o. Andiyan na yung dalawang amo namin. Bumili ng makakain. So, ayan. Nahilo kayo, no? Nahilo kayo, no? Tada! Hi. Happy New Year! Happy New Year. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Magano? Ayan na si Joy! Happy New Year! Si Joy. Happy New Year! Happy New Year! Ah! Sana yung dalawang lalaki. Oh my God! Pero mapunta sa iyo. Ano ba natin yung gawin? Goodbye, 2019. Yeah. Ay, dito. Ito. AJ Manilo. Da-da-da-da-da. Janice here. There's Mark.
Hawakan?